Good morning, good morning. Ayan, Idol Tutor, good morning. Maulan na umaga. Ayan, good morning sa lahat. Morning, Idol Tutor. Thank you for coming. Daniel Berry, good morning. Good morning, everyone. Happy Thursday, guys. Maulan na naman. Ayan, Ma'am Sachi, good morning, Ma'am Sachi. Maulang umaga. Maulan na dito, nagpaparamdam na si Leon. Salamat sa patamsak, Ma'am Sachi. Puntahan ko yung bahay mo, Ma'am Sachi. Nandiyan pa ikaw, Ma'am Sachi. Good morning, good morning. Maulan na naman. Kaya nga, Ma'am Sachi, maulan na naman eh. Punta ko yung bahay mo, wait lang. Sa camp lang tayo, guys. Ayan, dito ako, Ma'am Sachi, sa ano mo, sa 27 minutes mo, Ma'am Sachi. Play ka na. $8 million in the house. Thank you, guys. Good morning. Yan, naka-play na yung 27 minutes mo, Ma'am Sachi. Sa my journey in ice hockey. Ayan. Naka-play ka na. The Traveler. Ayan. Good morning, The Traveler. Good morning. Idol Tutor, salamat.
Ayan, si Giancarlo. Giancarlo. Ayan. Good morning, madam. Ayan. Bakit wala kang ano? Ano ba yan? Ninja mo ba yan? Manay Bicol, good morning. Manay Bicol, nagpaparamdam na si Leon. Mukbang, daming ginagawa, madam. Kanino ba to si The Traveler? Kanino ba ito? Main channel mo ba to? The Traveler? Bigyan kita ng jacket mo. Wait lang. The Traveler, The Traveler. Ayan, may moderator ka na. Thank you sa pagdalaw. CH, good morning. Yan, uulan na guys. Lakas na ulan. Yan, salamat sa pagpasok na traveler. Palike naman ang ating live guys. Palike naman sa mga hindi pa nagla-like yan. Oo, maulan. Ano dyan, Carlo? Ulan dito. Lakas ang ulan dito eh. Salamat sa iyo, The Traveler. Bisitahin ko yung bahay mo. Next kita dito sa nakasalang. Dito kami sa Bulacan, ano, Giancarlo. San Miguel, Bulacan. Dito kami nakatira. Ah, malayo pala. Diyan, sa inyo. Oo, medyo malayo. Uy, Chan Chan, good morning. Hello, Chan Chan. How are you? How are you, my friend Chan Chan? How are you today, Chan Chan? Oh, I
I love you, darling. Oh, no! Good morning! I'm good. Okay, okay, okay. Ma'am Sachi, still playing ka, Ma'am Sachi. Still playing ang iyong... Lakasan ko lang yung ilaw ko, guys, ha. Wait lang, ha. In the brightness, in the brightness. Ayan. Nay Bicol, salamat. Where are you from? Oh, from Philippines, Chan Chan. How about you? Where are you from, Chan Chan? You are friendship with me. Oh, okay, okay, okay. Okay, Chan Chan. How about you? Where are you from? India. Ah, okay. How old are you, Chan Chan? Are you single? Chan Chan, please like to my live. Please like and share to my live, Chan Chan, okay? Ma'am Sachi, nandiyan ka pa ba, Ma'am Sachi? Still playing pa rin yung 27 minutes mo, Ma'am Sachi. Nandiyan ka pa ba? Ma'am Sachi. Hello. Good morning. Nandiyan pa ba si Ma'am Sachi Diary? Still playing your video, Ma'am Sachi. Si Proof. Ayan, Proof. Good morning. Good morning, Proof. Yes, like, okay. Thank you so much. Thank you so much, Chan Chan. $22 million in the house. Good morning.
morning, everybody. Idol Tutor, thank you. Thank you very much. Connecting naman. Bakit connecting? Bakit? Why? O kaya nga, bakit? Bukas pa? Ano ka ba? Bukas pa yung das? Ano ka ba? Eh, may pasok eh. Oo, traffic talaga. Sina? Sino mo nagkamit na? Ha? Kailangan makayari, ano ka ba? Kaya pon kung kwarta. Da kami kwarta, da kami pangkaon. Ang pinagitaw ni kanto pangulog man sa nanamo. Kaya hindi kami wala kaming pang doon, pang extra gastos. Kailangan makayari. Naku. Eh, oo nga. Sabi, nag-chat nga siya, eh, malaki daw nawala. Nung nawala yung mga nyeped, eh, nahanap-hanap din yung si Bunso. Eh, hindi na raw nag-medium yun. Hindi kayo nanahi. Ayan. Punuan mo ng yung inano mo ko gabi. Minor, dapat yan ngayon lang yan nagkaganyan. Yang kaliligo mo yan ng ng pagod ka. Ngayon, ayan na. Di mo balakang. Bakit yung ba? Yung sa balakang ba yun? Eh, yung singit daw niya may mga kulani. Oo. Ganyan yan. Check up daw siya, di ba? Laso. Kulani lang, akala mo ginakawawa na eh. Kulani lang kako eh, akala mo ginakawawa na. Kulani nga yan, lagyan mo ito, kapala mo, lagyan mo ang manghang sa kanya.
kami maanghang dito na ano kahit ayaw kong gusto niya tanya iban yung maanghang. Nakaraan yung dagdag na nakaraan nila yung may natira pa. Oh, na, kumain na kayo. Kumain ka na kung aalis ka. Mauna ka na sa akin. Oh. Oh. Hmm. Hindi ibig sabihin, naka-jumper sa inyo yung Michael. Yun na nga, yung pinaikli na nga lang natin. Ibig sabihin, yung puntador na binenta sa kanya, sabit sa inyo. Marinig ka pa dyan eh. Mamaya marinig ka pa, baka nandyan.
So, tapos ngayon, wala pa kayong ginawa. Tanggal na nga, dapat yun inanon nyo sa barangay. Lagi na niya ginagawa yan eh. Dapat, dapat tinakot mo na, sinabi mo na pupunta ka mo sa barangay. Hina nyo eh, binlockmail na rin kayo dati, dapat binlockmail mo na din. Tsaka dapat kagaya nun, no? Sinabi mo na pupunta ka sa barangay, dapat naka-video kayo, lagi kayong alerto, lagi kagaya niya, binubutasan kayo. Sa akin yun eh, diretso-diretsoin ko na yun. Tal naman talo na eh. Mahina kayo. Kaya, ayaw na nga, Salve, makinig ka nga, ayaw nga pahabain. Dapat nga, binlockmail nyo nga lang. Ayaw nga pahabain, sus kayo. At least nagkaroon man lang sana na pag sinabi mo na magitong ang tingad ko sa ano, i-report ko ang tingad kan sa barangay yun.
ngayon, sa ngayon, di man uulit yan. Dahil nakita ninyo, hindi naman tanga yan, di yan uulit ngayon. Ne, yung gate daw baka bukas ne. Mga aso papasok. Panahon uulan, iinit. Sa Gawing Batanes, grabe signal number 5 sa Gawing Batanes. Diyos ko po. Alam ko dito sa Bulacan, wala nang signal eh, wala nang signal dito sa Bulacan, alam ko. Alam ko nga wala na kanina, umaga nakita kanina sa ano. Sige. At tinatapos ko din to. Yan, kaninong India, si Boy Laot. Pasensya na may kausap kasi ko eh. Kanino bang ninja yan? Ayan, Dawan. Good morning, Sisi Dawan. Good morning, good morning. Tumawag kasi yung kapatid ko kaya hindi tayo makapag-focus pa. Uy, Chan Chan. Darling ka ng darling dyan, Chan Chan. Si Chan Chan ba? Idol Tutor, good morning. Kay Ka-Arya. Papakilala ka kagad tuloy. Hindi ka tuloy nabigyan ng brief. Kala ko kung kanino. Pag kasi hindi ko kilala, di kasi ako nagbibigay ng brief pag di ko kilala. Yan. Pagka may ninja kayong dala, o lagyan nyo kaagad sa dulo, Ka-Arya, o para hindi ko kasi, pag hindi ko kasi kilala, hindi talaga ako nagbibigay. Salamat Ka-Arya ha, thank you. Madilim pala. So natin ulit. Ayan. Ayan, shout out sa 45 million in the house. Thank you so much. Utang pala si Ma'am Astrid dahil ano. Dito pala siya kanina. Ako may brief na ako host. Kaya nga Dawan, ikaw may brief ka na. Lakay, good morning Lakay. Good morning.
Sisidawan, salamat. Pag nadaan ako sa live mo, Sisidawan, wala ka. Di ko alam kung tulog ka, nasa lansangan ka. Gala ka talaga, Dawan. Dawan, gala ka talaga. Arya, salamat Good morning sa lahat. Yan, nananalasa na si Leon sa Gawing Batanes. Macau OFW, good morning. Good morning guys, good morning. Mag-scroll nga ay mag-ano nga ako. Nalilate yung aking monitoring ba? Mag-refresh nga ako. Good morning, good afternoon, good evening po. Si Dewan, malakas yata ang energy mo ngayon. Si Dewan. Malakas ang energy ni si Dewan ngayon. Oo nga, alam ko naman boy ikaw. Nagagaya kasi ko sa tawag mo sa akin, kaya Sisi na rin ang tawag ko sa'yo. Oh. My friend Dawan na lang, my friend Dawan. Good morning my friend Dawan. Oh, yan. Yun na lang. Malaki na ba watch hour mo daw, my friend Dawan?
pa lang, mahigit, my friend. Malapit na yan. Go, go, go lang sa pagla-live. Live lang ng live. Habaan mo yung live mo. Mabilis na yan, Dawan. Saglit na lang yan. Tuloy-tuloy lang ang live, Dawan. Kasi July 10 lang ako nagsimula nitong taon. 10 hours lang silent live ko, my friend. Oo, tama yan, 10 hours lagi. Hanggang 10 hours lang. Sisikoy, good morning, Sisikoy. Good morning. Grabe si Ma'am China, Sisikoy. 400 yung tao kanina. Humataw si Ma'am China kanina. Kaninang madaling araw hanggang kaninang umaga. Humataw si Madam China. Oo, sige, Sisikoy. Go ka lang dyan. Salamat. Kaya nga, sabi ko nga pa, harbor ibang para may Sisikoy, mapupunta rin yan sa'yo. Basta pag may nagustuhan silang video sa'yo. Yak mapupunta rin sa'yo yan. Hintay ka lang, Sisikoy. Tingnan mo si Ma'am China, tagal niyang nag-iintay. Oh, ngayon, nasa kanya na. Ganun lang yan. Ikot-ikot lang kasi yan eh. May ikot lang yung mga yan. Sa lahat ng nagla-live, may ikot yung mga yan. Kaya, kamikaniko, good morning, kamikaniko. Isang mapagpalang umaga sa iyo. Good morning, good morning. Ayan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up sa aking live. At sa mga hindi pa nagsa-thumbs up, pa-thumbs up naman agoy. Salamat lang marami. Good morning, everybody. Have a nice day. Magayunon baga yung pigtahi mo. Yeah. Siyempre, magayon man so nagitahi kaya siyempre kahit puwan so tahi magayunon man. Joke lang. Ayan, good morning sa iyo kamikaniko. Salamat sa pagdaan. May isang araw si kamikaniko viral din, daming tao sa live. Congrats sa iyo kamikaniko. Nakita ko nung sa araw, nag-scroll ako, nakita ko na daanan kita nakaraan. Hindi lang ako nag-comment, pero nandun ako. Oo daming tao nung nakaraan. Naka-live ka. Gusto kasi nila yung mga part ng makina ba? Gusto nila yun. Ayan, si King Jam Cooks. Good morning. Shout out, King
Kim Cooks. Nakakaano? Kim Cooks. Screencast yun, Manay. Oo, yun nga. Pag nag-video ka sa part ng mga market, pag mga market, mga sasakyan, gusto nila yan. Sis Maribik, salamat sa patamsak, Sisi Koy. Thank you. Umabot mo niya 400. Oo, kaya nga sabi ko sis Maribik kay si Summer eh. Intay lang kayo, mapupunta rin sa inyo yan. Umiikot lang yung mga yan. Basta live lang kayo ng live. Pag meron niya nagustuhan sa video ninyo, magugulat na lang kayo, nasa inyo na yan. Umiikot lang yung mga yan. Kaya go lang sa live. Isa ka. One day, magugulat kayo. Nandiyan na rin yan sa inyo, sis Maribik. Kaya, go lang ng go. Never stop. Ika nga. O, tama. Sabi ni kamekaniko. Go lang. Magugulat na lang kayo pag may nagustuhan yung mga mumu na yan sa mga video ninyo. Andiyan na yan sa inyo. Magugulat na lang kayo. Biglang susulpot yung mga yan. Kaya, nasa sa inyo ang tawag dito. Nasa sa inyo ang ikadadami ng mumu ba? Kung saan sila masaya, ibigay nyo. Ika nga. Ay, sana all kung saan masaya. Ang buhay daw natin ay parang nagbabike lang. Kapag tumigil ka, natutumba ka. Tama! True ka dyan. Ano? Kamekaniko. It's true. It's true. Kaya kailangan go lang talaga. Huwag mong isipin na wala kayong tao. Basta laban lang. Ika nga, may kasabihan, di ba? Magugulat ka na lang isang araw, nandiyan na, pagkakalob na sa'yo ng Panginoon, ang swerte na kailangan mo, di ba? Ganon lang yon. Pag si Whitey na ang kumilos, at gusto kanyang bigyan ng tao, magkakaroon ka. Kaya, huwag kayong susuko, laban lang. Kasi pag nag-viral ka, kahit anong video lang ang ilagay mo dyan, nako, tatangkilikin nila yan pag nag-viral ka. Kahit anong video lang dyan.
sila namimili pag nag-viral kayo at sa inyo na naka-schedule, hindi sila namimili kahit anong video nandyan sila. Ganyan pag nag-viral na yung video mo. Pero pagka gusto na nilang umalis kahit maganda video mo, aalis yan. Kaya laban lang sis Vic. Go, go, go lang sis Marivic. Sir Parino, good morning. Salamat sa patamsak, Sir Parino. Agoy, mahal. Mahal ang bigas. Mahal ang bilihin, Sir Parino. Yan, happy Halloween, Sir Parino. Thank you for coming. Sir Parino, OTW, nandiyan ka pa ba, Sir Parino? Sir Parino. Nandiyan pa ba si Sir Parino? Sir Parino, where are you? OTW sa bahay mo, Sir Parino. Okay, Sir Parino, playing ka na, Sir Parino. Yan, playing na video mo, Sir Parino, ha? Latest upload, playing na. Morning po, mahal. Aro! Sir Parino. Salamat. Ayan. You're welcome, Sir Parino. Still playing. Ayan, Sir Parino. Ayan, ayan. Nakita ba? Ayan. Playing yung mo. Nag-ikot-ikot man. Pero naka-play. Turan ko nga ito. Camera. Action! Video ba? Mabagal na naman to.
Gallery PSP, thank you so much. Dawan, salamat Dawan ah. Next kita dito Dawan. Sa nakasalang ko Dawan. Next ko yung iyong kabahayan. Ay, kabahayan talaga. Kabahayan ni Dawan. Next ko yung kabahayan mo Dawan ha. May nakasalang pa tayo Dawan. Ang iyong kabahayan. Wow. Yan, shout out sa 42 million in the house. Good morning. Advance na all bahay. Morning Advance. Ayan, Sir Parino. Ayan, plus 1 dikit Sir Parino. Sir Parino, done watching. Then plus 1 banana Sir Parino. Okay, tapusin natin ang ads ni Sir Parino. Pambili ng ano yan ni Sir Parino, tabako. Bon, sinakay Ma'am China lahat ng mumo. Natatamad pa nga ako headphones manahi, kaya lang wala akong content eh. Dapat mamaya pa ako mananahi eh, wala akong pang ano eh. Sir Parino, done watching plus 1 banana Sir Parino. Dan ako sa video mo. Lalayasan ako ng mga mumo ko, headphones pag di ako nagtahi eh. My goodness. Ayan, done watching ako kay Sir Parino. Brother Dawan, I'm here na ako sa iyong bahay, Brother Dawan. Next kita advance kay Dawan. Okay, Dawan, kain ka na dito sa from Santa Rosa, Laguna, Philippines, Road in ano ba to? Binyan City, Laguna. Ayan, salamat idol. Ay, sana all idol. Welcome Sir Parino. Ang aking kabahayan, Bao. Ayan. Next kita, andyan pa pala si ano. Nakatambay lang, manay. Antok pa. Sige, ano, tulog ka, ano, kamekaniko. Tulog ka na dyan. Salamat sa'yo. Dawan, nandito na ako sa kabahayan mo, Dawan, ha, Dawan. Nandito na ako sa kabahayan mo, nagyayaw-yaw, Dawan. Thank you, Manay. Ay, Manay. You're welcome, Dawan. Ayan, oo, Philippines, good morning. And Indonesia, good morning, good morning. Tambay lang ha, kakain ako chicken. Ay, sana all chicken. Chicken bao, tilapia, advance. Sir Harold, good morning. Next kita, advance dito kay Dawan. Sir Harold, magandang umaga po. Walang tilapia, host. Nakaubusan ka ba ng tilapia ngayon? My goodness. Sayang, maulan-ulan pa naman ngayon, Edbons. Yun ang masarap kainin.
walang tilapia, sabi ni Ed Bonds. Dami kaya dyan, nagkalat Ed Bonds. Inaantok na rin ako at gusto ko na matulog. Sige, Sir Parino, tulog na po. Ayan, masipag talaga si Ma'am. Ayan, maraming salamat, Sir Harold. Next ko po kayo, Sir Harold, kay Ed Bonds. Ayan, sunod-sunod lang po. Masarap chicken, yung hita. Ay, sana all may hita. Ayan, after din the one si Ed Bonds, after ni Ed Bonds si Sir Harold. Ayan. Maraming salamat sa inyo, guys. 43 million in the house. Thank you, guys. Kagabi, host, nakahuli ako ng tilapia. Ang laki. Sa tapat ng bahay ko. Agoy. Kaninong tilapia yun, ano, dawan. Yari ka, baka merong may-ari nun. Patay sa'yo dyan, dawan. Mayari ka dyan ba? Makulong ka talaga dyan, dawan. Baka merong may-ari nung tilapia na yun. Yung hita, host, malapit. Nasa tilapia. Buset ka talaga, Ed Bonds ka. Yan, salamat po, Sir Harold. Ayan. Next ko po kayo kay Ed Bonds. Kalahati na yung kay Dawan, then next ko si Ed Bonds, then si Sir Harold. Sunod-sunod lang guys ha, kasi yung isang sipi ko ginawa ko ng monitoring ba. Siguro bigay ng may kapal sa akin, host. Agoy. Anong bigay ng may kapal? Aywan sa'yo, Dawan. Bahala ka dyan sa buhay mo, Dawan. Pag mayroon may-ari niyan, yari ka na, Dawan. Naligaw lang yun, Dawan. Kinuha mo naman. Naligaw lang yun. Tapos kinuha mo naman agad. Pag hinanap nung may-ari yan, Dawan, nako, yari na. Pag nag-complain yung may-ari niyan, Dawan, masarap kainin yung tilapia, yung may-ari na. Yung meron na may-ari, ayan, gusto ko dito matulog pag tapos na ako magising. Ano tapos na ako magising, Sir Parino? Di ka pa natutulog. Matulog ka muna. Sir Parino, matulog ka muna. Naku, Ed Bonds, pag mayroon may-ari ng tilapia, di ka makakakain ng matino. Balisa ka kasi palingon-lingon ka, baka dumating yung may-ari. Walang iya kang Ed Bonds ka. Yung ba gusto mo? Hindi ka magi-enjoy kasi kabado ka, baka dumating yung may-ari. Agawan na lang ako. Visit ka talaga. Bahala ka dyan sa buhay mo. Yariin ka nung may-ari pag nahuli ka.
Nakakaloka kayo. Sir Parino, sleep ka na, Sir Parino. Yan din gusto nila, host, yung may kahati, agoy. Ano ko, ewan sa iyo, Ed Bones. Ayan, dawan, dat ka na dawan, ha? Last one banana ka dawan. Cecil, ano ba to? Cecil Torino TV, Miguel of shout out. Good morning, Ma'am Cecil. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Edbons. Edbons na pasaway. Sis Menes, good morning. Madam Yunes, morning, morning. Nasaan na ngayon tuloy ako? Saway talaga to si Ed Bones. Pinabagan ako na naman. Bones, dito na ako sa bahay mo, ha. Ayan. Dito na ako sa, kukunin ko na ang sahod. Sana all na lang talaga. May sahod. Ano, Madam yun eh? Sana all na lang. Dapat naglibre man lang si Edbons eh. Edbons, naglibre ka man lang. Ubus na. Ibinili mo yata lahat ng tilapia eh. Pambihira. Magkano na sahod mo, Edbons? Si Kuy Summer, si Kuy Summer ata 6 plus. Magkano ba inabot nung sayo? Ako matagal-tagal pa ako. Matagal-tagal pang bubunuin. Ayan, mahaba yung ano mo, mahaba yung harang mo, Edbons. Agoy, sana all 10K. Ay, naku, boost. Talaga, di ka talaga makausap ng matino, ah. Yung totoo nga, nakakasura ka talaga. Viral ka man. Oh, kahit pa paano naman mabilis yung revenue ko ngayon kumpara mo nung nakaraan ko. 6 na buwan, halos 7 buwan bago ako nakasweldo. Marami pang ano doon, marami pang palipad ako doon. Eh ngayon, madalang ang palipad. Ayan, ayos lang yan, halos magkapares lang pala kayo ni si Summer. Buti nga kayo 6 eh, yung sa akin nung, yung unang ano ko eh, ano lang eh, 5 7 lang eh. Medyo mabilis yung revenue ko ngayon. Totoo naman talaga yon. Pagka nag-viral ka, kahit pa paano, medyo nabibilis ng bahagya yung medyo nabibilis ng bahagya yung revenue. Pero hindi kaya yung monthly. Di bali sana kung viral pati yung mga video natin, hindi naman eh. Live lang eh.
Ayan, nagbaha kasi sa amin, host. Kaya nakahuli ko tilapia ng mataba at malaki, host. Ay, sana all. Napadpad na yan dyan, Dawan. Pag nag-viral ka, Edbons, hindi lahat ng viral, Edbons, malaki ang revenue. Maniwala ka. Minsan, mas malaki pa yung ano, pag hindi gumalaw yung chat box, wala rin yan. Kahit malaki yung views mo, maliit lang ang revenue. Kailangan gagalaw lahat, pati yung like, tsaka yung chat box. Pag hindi gumalaw, wala din. Maliit lang din ang revenue binibigay ni Lolo. Pero pag nagkasabay-sabay, yung chat box at saka yung like, ayan, malaki. Tapos malaki pa yung views mo. Agoy, Ginoo. Si Ma'am China, laki ng views nun ngayon. Umabot ng 400 tao niya kanina. Can't you see I love you? Sayang nga dapat na videohan ko para sana nag-viral, o di ba? Pati mo binidyohan Dawan. Sayang. Mahina ka talaga Dawan pag isa kang content creator at isa kang YouTuber. Dapat ang cellphone lagi nakasukbit sa bewang mo. Sarap pumindot, Edbons, ano? Edbons. Sarap sa feeling pag pumipindot. Sarap sa pakiramdam. Sa akin, host. Pondo, magoy. Uy, nako. Ewan ko talaga sa'yo, Edbons. Ay, normal na talaga sa'yo yan, Edbons. Ay, nako. Dahil pag hindi ka nagsukbit talaga niyan, Edbons. Lalawak ang lahi mo. Ay, si Spelly, good morning. Salamat ng marami si Spelly. Thank you very much. Salamat sa blessing. Thank you so much, si Spelly. Ayan, daan ka na, Edbons, ha? Dali lang, ano ko lang yung ano. Ayan, salamat sa blessing, si Spelly. Thank you very much. Ba't kaya hindi ako makapag-post sa aking sa aking tawag dito? Sa aking community na ayaw Hindi ko alam kung mahina yung internet ko ba. Maging yung Gcash ko ayaw gumana sa internet namin, nakakasora. Si Beatrice, ayan, Beatrice Rafael, good morning. Thank you for coming, Beatrice. Ayan, Edbons, dana ikaw, Edbons. Sino nga yung in-next ko dapat kay Edbons? Si Sir Harold. Sir Harold, nandyan pa po ba kayo, Sir Harold? Ayan, bigyan natin ng jacket si Madam Beatrice.
Yan, may panty ka na, Madam Beatrice. Thank you for coming, Madam Beatrice. Salamat sa pag-ano. Sis Peli, maraming salamat, Sis Peli. Thank you very much, Sis Peli, sa blessing. Maraming salamat. Tonight. Na, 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 na. Sis Laika, good morning, Sis Laika. Shout out. Salamat sa pa-thumbs up. Thank you, thank you. You're the one who makes me happy.
Mother Dawan sa pag-stay. Thank you so much. Thank you, thank you. Tigas naman na ito talaga. Dawan, saan nga ikaw, ano? Saan nga yung lugar mo, Dawan? Laguna. Wala bang bagyo dyan ngayon sa inyo, Dawan? Hindi ba dumaan si Leon dyan? Ayan, Miguel Love shout out. Edski Vlog, good morning. Sa mapagpalang umaga, Edski Vlog. Thank you for coming. Si Roger Rodriguez. Dumaan kaya lang natakot kay Dawan. Natakot ba kay Dawan? Sa ano, sa Batanes, signal number 5 Dawan. Grabe. Ma'am China, congratulations. Sana all Ma'am China famous na. Famous na si Ma'am China. Ako din. Ito si Dawan. Ay, pasaway ka talaga, Dawan. Ikaw din pala yan. Ma'am China, salamat. Congratulations, Ma'am China. Biglang naging famous si Ma'am China. Yahoo! Kaya pag talagang lalapitan ka ng mumu, Ma'am China, magugulat ka na lang. Kaya sabi ko sa kanila, go, go, go lang. Na magugulat sila isang araw, nandiyan na sa kanila ang, ano, wag susuko, Ma'am China, di ba? Live lang ng live kasi pag meron silang nagustuhan na video sa'yo, magugulat ka na lang, nandiyan na sila. Yun nga sinasabi ko kay Sis Mariby Cubian at saka kay si Summer Mix. Huwag kayo susuko, go lang ng go, kahit walang tao, live pa din. Kasi, ano yan, pagka meron sila nagustuhan na video sa'yo, magugulat ka na lang, nandiyan na sila. Ako, pag dinalaw ni Momo pa, kakainin ko pa siya ng banana. O, tama. Alagaan mo Dawan pag naligaw sa'yo. Ayan, maawa si Lolo pag walang tao. Kaya nga, ano, Ma'am China, ganun lang yon. Hindi, may time talaga, Ma'am China, na ano, na mangangamote ka. Talagang as in wala. Pero pag naman, ano, binigyan ka, ay, as in talaga naman, napakadami. Kasi pagka yung ayaw ka nabigyan ni Lolo ng tao, Ma'am China, kahit maganda video mo, wala yan. Walang papasok.
Lalo pag lagi ka pang absent, lalo kang aalisan ng tao ni Lolo. Di ba, Ma'am China? Na-try mo na rin, di ba? Pag lagi kang absent, lalo kang alisan ng tao. Pero pag active ka, mawalan ka man ng tao, lipas ng ilang araw, magkakaroon yan. Di man marami, pero magkakaroon. Pero pag lagi kang absent, na talagang di ka nagla-live, di ka nag-upload, wala. Nga talaga. Di ka na talaga niya bibigyan ng tao. Ma'am Cecil, maraming salamat. Kaya nga, lagi ako 10 hours kahit walang tao. Go, go, go. O tama yan, Dawan. Kahit pa paano may dadaan dyan. Hindi man yan tumambay sa'yo, pero may dadaan at may dadaan. O, di ba tama, Ma? O, di ba, Ma'am China? Talaga totoo yan. Kailangan always kang present kay Lolo kasi pag hindi, lalo kanya aalisan ng tao ba? Kasi hindi ka active sa kanya. Kasi kumbaga, sa YT, para tayong nakapirma ng kontrata, Ma'am China, sa isang kumpanya. O, pag panay absent ka, di wala ka rin susweldohin. Ganun lang naman yon. E pag nakita ni Lolo na masipag ka, o, di ba, bibigyan kanya ng bibigyan kanya ng parangal. Ay, sana all parangal. Basta pag may pagkakataon, live. Ayan. Kasi para sa atin din naman yun, yung magiging revenue natin, sa atin din naman yun. May ilang oras na ba ako ba? Ah, 1 hour and a half pa lang. Maya konti. Kasi may lakad ako. Kaya maya konti tayo magpaalam muna. Sis Munes, thank you very, very big. In my dream, so far away. La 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 la. Tigas yung kinakahi ko. Uy, lobat.
Lobat na tayo, guys. Magpaalam muna tayo. Asan ang charger ko ba? Oops. Bye-bye muna, everyone. Lobat na lobat. Ayan. Maraming salamat.